Magdadrive ako hanggang Baguio. Hi guys, welcome back to my channel, our channel. Wala. Hindi kita na. Dito na kami sa Baguio. Magdadrive ako buong taon. You're so cute, kuya. Kuya, Ben Baria, kuya. Drift! Ano yun? Ulang bilis, oh. Uy! Hadi ka. Ay, kailangan natin kami ito. Rush hour, rush hour. Rush hour.